Ay po, hapak ko pala. Lagwat sa Pampangan. Medyo mainip ko kaya kimbali. Gawatan naman bayong DIY. Manalili kong car LED bulb. Banta masalay ka na akong hyping. Kasi stock lare niya. Ne, lawen tayo ne. Tang tiro na ng anak ko. Kalupan na ng takaring tornilyo. Patse kakalagan me lefty loosey righty tighty ana kinitang biyalila ng sulunya diba tayo nung makahirap ka kay lime kita medyo makaya mababayang bagya sundo tayo po tane lawen tayo pote makaing ngakit niya potang kayan ni sungkitan may tambus-bus na kanya bay pala sabla kay pala ta 2022 yang Vios XLE ni ta ano kaya ayabi mo na itaw panya ibat kanita baligyan ka na akong pasan alilan tayo ka rin yung bayo ta LED la rin pas masala lang ng din simple yan kanya kasag kasi pepalog na ikita diretso na hello nyo plug and play la rin nung ekbalo nung kakakikita kaya maglaki ang dili na makalak na kaya ba't yan tapotang palog na ikini padurot me papunta yung bandang tuwanan. Tandaan nyo, eyo tatal nan din kay darin. Eyo tatal nan din kare lang filament. Kota mapunti lang agad ne. Huling atin talaro kamat. Hindi ako tagi din naman metong kini niya mo nga. Kayang buo kaya. Gaw kami kini. Pakaili. Kaili. Pakanya. Pakanya yung kaili. Ay batabitan niya. Nakalagwa. Talin mo na. Ano yung makuwi diyang yung kayang kay. Kaya makaingat siguro. Makuwi diyang kayang kuryente. O itane. Kuha ko na na yung wantang mga ito. Ilan tayo kanina. Plug and play na rin. Sila papabren ni titinan laruret ang karelang element. Yan niya ka rin test. Kasaksak ng mga yan. Tinigyan ka. Mag-click na naman. Mag-click na. Balik ka na. Potang balik niya. Padwar ng bandang uwanan. Jadi nih, test tayo kanini. Kore ni detang luma, jawang korser ba kanini.